mga besh, welcome back to my channel. So ngayon magluluto tayo ng dinakdakan. Tcharam! Meron tayong 1 kilong maskara ng baboy. So first step is ibo-boil natin siya para lumambot siya. Siyempre pag binoil siya, add natin siya ng salt para malasa. Salt and then bawang. Sama nyo na yung balat ha. And then, add syempre laurel. Yan. Laurel at paminta. Yan, paminta. Okay, hop. Syempre, dito tayo magbo-boil sa sa kahoy para hindi magastos sa gasol, di ba? Ayan. So, hintayin lang natin siyang kumulo at lumambot. Pag hinihintay natin lumambot yung maskara ng baboy, i-ready na natin yung mga ingredients ng ating dinakdakan. Meron tayong siling haba. Yan, siling haba. Okay na yan, siguro dalawang yan. Itong siling labuyo. Yes, optional lang yan kung gusto niyo ng maanghang. Meron tayong kalamansi. Meron tayong large onion. Hiwain siya ng maninipis. Meron tayong paminta. And then, meron tayong mayonnaise. Yung dinakdakan ng Ilocano kasi is utak ng baboy ang ginagamit. Eh, dito sa bahay, ayaw nila ng utak ng baboy. So, mayonnaise ang ating gagamitin ngayon. Ayan. So, i-prepare na natin yung mga yan. Nalaga na siya. O, diba? Malambot na. So, palalamigin lang natin siya siguro mga 10 minutes. Para At, ire-ready na natin yung pang-ihaw. Ayan. Mag-iihaw tayo dito sa labas. Tapos nang mag-ihaw. Wow, sarap po. Oh, di ba ang juicy? So, ihiwain natin siya ng sakto lang. Medyo maliliit. Katamtaman. Basta yun. Wala na kayo maghiwa. Ayan o. Ayan, ihiwain. Hiwa-hiwa time. Nag-aabang Nag-aabang Hi Nala! Gutom ka na, buntis? Tapos lang maghiwa. So, i-mix na natin yung onion. Ano yun? Nagkakalaw ngayon na po. Ayan, i-mix na natin yung onion. Yes. And then, next is the mayo. Pero kasi yung dinakdakan Ilocano, utak nga ng baboy ang nilalagay nila. Ayan. Kung ayaw niyo ng utak ng baboy, mayonnaise ang gamitin niyo. Kalamansi. Ayan. Sama niyo na yung buto. Para mabilis. Pepper. Yan. Pepper. Ayan, next. Seasoning. Para mas masarap. Konting salt. Depende sa inyong panlasa.
haluin muna siya. Mix po muna natin siya. Then, after natin i-mix, pwede natin i-add yung siling haba or green na sili. Ayan. Tapos yung, ayan. Add din tayo ng konting siling labuyo. Para lumalaban. Sana all pinaglalaban. And then, we are done. Okay, tapos na po siya. Yan ang ating napakasarap na dinakdakan. Wow! So, thank you for watching, mga besh. Don't forget to subscribe, like, and comment. Bye!